Lalabas yung diablo. Hawakan mo. Sa pangalan ni Kristo. Amen! Ayan na. Naku, sabi sa'yo, nakuha ko na yung ano. Nandito na yung kalaban ng matandang babae. Mahabuhok. Masamang espiritu. Sabi sa'yo, nakuha ko na siya. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Kalasin mo hindi. Kalasin mo. Tatanggalin mo hindi. Tanggalin mo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Kalasin mo. Kalasin mo. Lahat, tanggalin mo. Nasisira ulo ko rito. Hindi ako magaling mag-English. Hindi, marunong Tagalog yan. Hindi yun, yung kalaban ko. Hindi ito ang kalaban natin, hindi na ito kapatid mo. Nag-iba yung spiritual. Kalasin mo lahat. Kalasin mo lahat. Kakalasin mo hindi. Itaas ang magnetic yung kuryente. Lagyan na natin sa buong katawan niya. Okay. Dagdagan mainit magnetiko. Gawin natin ng sandal. Lagyan ba na ng tubig kaila? Sabi ko sa'yo, wala siya rito sa Pilipinas eh. Pasintabi po Panginoong Isus amang Nazareno. Ako'y nananalig at nananampalataya. Basbasan niyo po ako ng inyong mapagbalang kamay upang lipunin ang kalaban ko sa pamamagitan ng pasalito sa inyong pangalan. Ikapitong dasal magnetiko. Amen. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo hindi. Tanggalin mo. Ilabas mo sa katawan niya. Tanggalin mo. Labas mo. Ilabas mo. Magaling na yung mami mo. Huwag ka maglala dyan. Hindi mamamatay yan. Kahit may sakit sa puso yan. Nakatanggal mo hindi. Ate. Pamunas tayo, pamunas. Kalasin mo lahat. Ubusin mo. Lord Jesus. Kalasin mo. Ubusin mo. Meron ba? Higayin mo magnetiko. Ikapitong dasal ulit. Ubusin mo. Lahat. Hanggang balikat. Tanggalin mo. Meron pa. Tanggalin mo. Salig. Akalasin mo salig hindi. Tanggalin mo. Meron pa. Pag hindi mo tinanggalan, dudurugin kita ng dudurugin sa espiritu niya. Lahat. Ipikit mo yung mga mata niya. Lahat. Dagdagan ng banal Ela ng tubig sa buong katemplo niya. Aray! Tanggalin lahat. Meron pa. Kalasin mo pa. Ilabas mo yan sa katawan niya. Ilabas mo yung natitira. Iangat mo magnetiko. Okay na, wala na. Amen! Balik! Gising! Sabihin mo in Jesus' name. Jesus' name. Okay na, tapos na kalaban natin. Bigyan siya ng tubig, konti. Alalayan mo muna. Bilis sa mati. Para makapasok na yung Konti lang po, konti lang. Konti lang. Tulungan mo na siya sa sarili niya. Kunti lang. Konti lang. Huminga ka muna malalim. Inhale. Hinga ka muna. Inhale. Inhale. Relax muna. Basahin niyo lang po yung ano niya. Basahin mo na yung Basa labi lang, niya. ate. Basa lang. Kunti lang. Okay, ito na. Tama na, antay mo muna. Sa isip mo, sambitin mo si Kristo. Sa isip, sambitin si Kristo. 3 times in Jesus' name. Ate. Paulit ulit. Sabi mo, Amen. Parang ko na yung
Amen. Ngayon, painumin mo na siya, te. Tatapon ko na po. Ate, painumin na siya ng tubig. Sige, di ka tamata. Yan. Sige, dagdagan mo pa para bumaba yung tubig na banal sa katawan mo. Yan, dagdagan mo. O, tama na. Tayo mo na. I-relax mo yung hangin mo. Normal lang hinga. Huwag mong habulin. Pantay mo gumana yung tubig, mabilis yan. Sabi ko sa'yo eh, hindi ako nagkamali. Magagaling talaga yung mga makukulam dyan. Nacha-challenge ako sa lugar mo. Ang tagal na niyang iniinda yung tao. Ito, nakikipagkwentuhan lang ako. Nahuli agad yung magnetiko. Pumunta nga yan sa Australia. Nahimatay siya doon na kumatos. Meron kasi sasakit sa physical kaya hindi natin mabiglay. Saan ba yung bansa niya ulit? Malaysia. Malaysia. Manila. Magagaling talaga yung mga kukulam sa Malaysia. Akalain mo, pero magaling si Papa Jesus. Ngayon, di na tama tate. Sabi mo amin. Papag mo yung pa mo. Yan, ngayon, gumanong ka, iganon mo yung mga kamay mo, babalik yung lakas mo. Ano pinagkaiba? Di ba sabi mo masakit ito? Angat mo, diretso lang. Ano pinagkaiba? Hindi na pumabig. O, sabi sa'yo, di ba kanina pag-awa ko, mabigat siya. Lagi niyang nirereklamo dito. Sabi niya. Okay, angat mo dalawang kamay mo. Maghanap daw. Okay, palakpak. Maghihilot. Wala na. Hindi na kukuha sa hilot. Sabi niya, hanap tayong gandang maghihilot. Sabi niya. Oh, magaling ka na. O, shout out eh. Shout out taga Malaysia. Dagdagan nyo pa yung pagkukulam nyo. Thank you, Lord. Maraming salamat. Galing airport, dumiretso agad. Ang ano ngayon? Ano ba petsa ngayon? 6 po. 6, September 9. Ang oras natin, ano oras na ba? 10:35 PM. Bye-bye. Ilan is sa akin mo lahat? Sabi na natin, more than 2 years na lang. Hindi lang 2 years, mga bata pa. Bago ka lang. More than 20 years. 3, oh yun, tama. Okay, bye-bye. Pagka parang papel na. Huwag mong buhatin, tiyak ko lang. Oh, okay na. Kalaban namin, mahaba buhok, tapos makapal ang mga makeup. Oh, masama naman nagbibintang. Hindi, kasi po talaga siya. Wag na magbibintang. Nakita kasi nung nagtatawa, siya pa na nagsabi sa Bawal yun. Wala ko sinasabi. Basta sabi ko lang, makapalang makeup, mahaba buhok. Oh, nailan na. Oh, bata, yun nga. Bawal na. Bawal.